yung pera natin, paubos na. Kasi tiwala ako sa Diyos, konting-konti na. Nandito kami. Pero kami ng pamilya mo. Hindi naman nakakasa mo. Nandito lang kami. Saan mo nabangga? Gawin ko rin nga lang sa akin kung wala naman nagkasakit. Baka mas kailangan hindi pa kayo sabihin na hindi pa kitang nahihirapan. Kaya araw-araw nalulog ako. Kasi hindi pa kitang nahihirapan. Pero alam mo, hindi ako pwede sumuko. Lino, hindi mo naman ito. Sama-sama natin lalabanan ko. Naalala mo ba yung sinabi mo sa akin? Tawag ako yung nangyari sa buhay ko. Pero hindi ko ginagawa ng sarili ko. Sana kailangan ko. Ano ko na sa sarili ko? Ginoo ko, sa tinuuran, wala akong makasabot kung ano ng imo ko, di ka sagdan. Kung namin nakitabo man inaho, kung unsay imong